Sumabog ang hose natin. Tayo na. Kuha ko muna ng paraan ito. Sumabog. Ano? Sabog ang hose. Wow! Ano? Lakas ng singaw. Ay, nako, napuputol pa. Trip na tayo para makalarga na rin tayo sa ating pick up location. Sabi nila kailangan importante daw yung kasos eh. Sarado lang natin. Kasos guys, ito yung kasos na sinasabi nila oh. Ito. Makita natin, sana makita natin. Ano ko yung camera ko yan. Ito yung kasos. Apat kasi dito, apat na side dito at saka yung nandoon, tsaka dun sa likuran ng trailer may butas yan eh. Ito yung inilalagay nila. I-double check natin para walang problema kasi kapag wala yan hindi tayo malulutan. Maarte yung mga pipikapan natin eh. Puno pa. Ayos yan, ayos. Right. Yan. Pre-trip. Sa baba make sure walang problema. Airbag is fully inflated. Balikan muna natin ano para ma-check yung mga ilaw. Turn on natin. Ayan. Ito yung isa dito. Ano, ito yung kasos. Oh, yun, may nalaglag pang dumi. Check natin sa loob, tignan natin kung malinis. Oh, may isang torque ah. Apat kami rito eh, may dalawa pa ron, si Boss Ray, Kalakyan Tracker at saka yung isang pula. Make sure natin malinis. Malinis naman, hindi naman ganun karumi. Oh, ito yung butas guys na sinasabi ko, isa. Tapos may butas din dito. Oh, yan oh. Medyo marami. Tusukin natin para matanggal yung dumi. Kasi pag nagpapahugas, eh, dyan dumadalo yung dumi. Pagbaba natin, yan, pagbaba natin, anuin natin at pulutin natin itong mga to. Wala, malinis. Yan natin kailangan magpahugas. Ito yung isang butas guys. Oh, ito nakita natin. Ito rin yung isa. Oh, ayan, diretso sa baba yan. Pulutin lang natin itong dumi. Load bar, yun. Kamuntik natin makalimutan sa pinagdeliveran natin. Oh. Alright.
Sarado natin. Ayun. Ito yung kasos na yun. Ito ang tawag dito guys, kasos. Importante ito talaga. Kapag walang kasos ang trailer, may mga pipikapan tayo na maselan. Ayaw nila. Kailangan mo pang magpakabit nito. Kasos ang tawag dito guys. Ito marumi na eh. Ayan natin. Ayan. Para matanggal yung dumi. Okay. Ayan. Kung ano yung require ng customer, hinihingi nila, sundin lang natin. Siyempre sasabihin naman ng dispatch yan kung sabihin nilang kailangan mong i-check yung trailer mo kung may kasos, gawin natin. O yan, ilaw, okay. Yun. Ito yung isa. Ayan. Sa kompleto may kasos tayo. Bali lang natin yung dumi, kung may dumi. Yun. Truck. Si Cordapia. Ayan. Nagbabadya ang ulan. Sayang ang paligo mo. Ayos. Let's go. First thing first, set up muna natin to. Lagay natin sa tamang temperature na kailangan. Produce ang pipikapin natin. Gulay siguro yon. Kaya 34 Fahrenheit ang temperature na ilagay natin sa set point. Anon. Kasi sabi ng dispatch namin, kailangan mong i-pre-cool yan para pagdating doon tama na yung temperature, nasa tamang temperature. Ano? BMW yung karga niya. Ayun, dalawa ang truck doon. Yung pula, kita natin sa tabi. Tapos si Boss Kalakyan. Tapos ito. At ako, 4 kami rito sa Ontario guys. Siyempre ako yung unang na-MT, kaya ako unang nilang bibigyan ng pangarga. Mahirap din naman, ako yung unang na-MT. Tapos ibang maunang magkakaroon ng load ay magsiselos talaga ako. Kahit sino naman. O sasabi ko sa sarili ko, hindi na yata tama yan. Meron yata silang favoritism, di ba? Pero hindi naman, fair naman sila. Kung sino yung maunang MT, siya yung maunang i-dispatch. Ganun talaga yun. Yun. Balikan natin. Lagay natin 34. Set point. Guys. Yes! You know guys, nawala yung sakit sa wallet natin. Habang nagdadrive tayo, nawala yung kanyang check engine. Salamat naman at nabawasan tayo ng stress. Yes! Yaman muna, marami pa tayong pinagkagastusan sa mga nakarang mga buwan. Yun, wala. Naman, buti na lang.
Pero kapag bumalik uli yan, siyempre wala tayong magagawa kundi pa-check up kapag ka nandun na tayo sa city, nandun na tayo sa home base natin. Yes! Alright guys, off duty. Okay, andito na tayo ngayon sa ating pick up location. Nakapag-check-in na rin ako kanina doon. Duman ako doon kaganina doon sa kanilang shipping office at binigay ko yung details lahat ng aking pipick upin. Pinapark muna nila ako dito sa yard nila, tapos tatawagan na lang doon nila. Sa launa pa naman kasi yun eh. Alas 12 pa lang dito guys, may isang oras pa tayong hihintay. Ngayon pasalamat ako kasi nabawasan ng aking stress in life na naman. Yan, nakita nyo. Ayan oh, diba sa mga previous video natin, noong nagda-drive tayo, papunta tayo rito sa Ontario, biglang lumabas yung check engine ng truck ko. Ngayon nawala na. Papasalamat ako. Sakit kasi sa wallet yan eh. Pero kapag babalik ulit, at talagang ipapakita ko pag bumalik tayo ng Winnipeg. Ngayon kasi binuhay natin, no, pag pinatay ko ito tapos bumalik, at talagang may diferensya nga talaga. Pero kung hindi, siguro sensor lang yon. Kaya for the time being, patayin muna natin, i-start natin ulit pag tinawagan nila ako. So shutdown muna natin. Patayin muna yan. Ay, so babalik tayo. Galing ako sa loob, chinik ko kasi tagal na natin dito. Ayun, pinatras na tayo sa door 3. Atras na tayo sa door 3. Yan. Now, tulad nga ng sinabi ko sa inyo kaganina, huwag nating start. Sana ang kanyang ito check engine na to, pag in-start natin mawawala. Pagka nawala yan, wala nang problema. Ayun guys, wala na. Ayun naman, wala na. Kaya ito, bibuild lang ng hangin yan. Wala na yung check engine natin. Pawala-wala. Minsan meron, minsan wala. Hopefully mawala rin ng tuluyan yan. I know, maabot na naman ako. Naka off duty na naman tayo rito ng 3 hours and 54 minutes. Lilipat ako doon, makabutin pa ulit ako ng 2 oras doon. Nabanti natin, tapos buksan ko yung trailer ko. Yun. Kapag ganyan na yung hangin below 60, talagang yung alarm niya, oh yan, talagang tutunog. Buksan natin yung trailer natin, tapos atras tayo doon. Yung mga pulang truck nila mga burdagul, pang burdagulan
tayo doon. Temperature 34 ang set point. Sakto lang. Right guys, ayun, nakatras na tayo. Lagay natin yung ano, itong parang sa tire, kalang ba ang tawag dito? Kalang. There you go. Pantayin ko na lang ulit. Wala stick guys. Sumabog ang hose natin. Patay na. Kuha ko muna ng paraan ito. Sumabog. Ano? Sabog ang hose. Ano? Sabog. Maliit. Check engine, yan naman ang naging problema. Patay na. Pero meron akong ano rito. Meron tayong meron tayong rubber dito eh. Ito. Anuhin ko lang muna ng rubber, tapos pagka makadaan ako sa ano, papalitan ko agad-agad. Dito lang din yan. Hindi ko na palalayuin pa. Baka mamaya ma-inspection tayo eh. Delikado. Mahirap ma-inspection na ganyan eh. Sabi ko na nga ba, yung pag-ikot ko rito, alanganin na ako, masyadong 7 eh. May diferensya na ako dyan eh. Pala muna natin ng rubber. Wala akong mga ano rito eh, kaya ito muna, tapos eh gawin natin ng paraan pagka ano, pagka nakausad tayo. Ayokong magtawag ng ano, mekaniko ng dahil lamang dyan. Pupuntahan ako dito, mahal yan eh. Putulin nyo lang yung ano, tapos idugtong yan. Tara, patay ko muna tong truck. Yan. Lakas ng singaw. Ay, nako, napuputol pa. Ay, wala, marupok pala itong rubber ko. Para pagdating sa ano, ay wala, marupok, marupok. Ay, wala. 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 Dapat mayroon tayong ano, putulin tapos idugtong lang yan eh. Hindi naman pwedeng iganyan mo yan. Sisingaw rin, delikado to. Service line to eh. Kakausap ako dun sa loob. Puntaan ko sa loob. Tignan ko nga muna kung meron pa akong ibang rubber dito. Yung mga rubber na ano eh. Kung wala talaga, ay nako. Wala talaga. Kausapin ko yung loob dito. Magbabayad ako siyempre. Bila ako ng kailangan kong gagamit, isa-search ko yan, ako gagawa niyan.
Kailangan ng tools. Temporary lang naman tong gagawin ko eh. Temporary lang. Kaya pala lagi akong naubusan lang hangin sa trailer ko kasi yan pala may singaw na. Nalalo nitong pag-curve ko rito. Tara. We'll see. Yeah, pwede pa to, may hold pa niya to. See? Oh, kaya niyang i-hold. Oh, kaya niyang i-hold. Ah, puta. Pumutok. Pressure to eh. Yun. Ah. Para mag-release yung hangin, para hindi siya pumutok. Hi guys, ayan. Tinanggal ko pati yung rubber na nilagay ko. Tapos i-search ko sa YouTube. Napakadali lang, tatanggalin mo lang yan. May tools naman ako dyan eh. Nagpunta ako dun sa shop na yon. Bibili ako ng ganito lang, yung ito lang ang kailangan natin. Bibili ako. Katok $14 yung binibenta. Tapos sabi niya sa akin, ayaw nilang bentahan ako kasi ang gusto nila, yung mekaniko daw nila ang gagawa. Bayaran ko na lang daw ng kas na 20, pambira. Andun no? Wala stick. 20 na lang daw ang bayad ko sa kanya sa ano. Kaya ko na mga DIY to eh. Wala stick. Yeah, I have a YouTube. Is that okay? No, fine. I just told you I can do it myself, but of course, as long as it's only $20, but that's okay. Because I search in YouTube. I seen it. You're just gonna cut this, and then you're just gonna you just replace with this one, and then poop, and all good. Yeah, that's it. It's easy, so, but it's okay as long as it's $20. Oh, I'm just gonna go inside. I just wanna watch you. Ayan guys. Palasa, ayos. 20 daw ang bayad sa kanya. Hayaan mo na. Kaya natin i-DIY ito. Madali lang ito. May tools ako dyan eh. Ah. See? Oh. Yeah, I put some like this earlier. What? It hold, but I don't trust it because you know if I pull over and then I'm done. Yeah, that's why I went inside in here in the office and asked them if they can sell. Yeah. But you guys, there is a shop here, so Yeah. that's good. Yeah, we do. See, look, it's we do easy, right? customers. You're just gonna remove this and replace with that thing. Yeah, if you're, you're on the side of the road, all you have to do is just undo this. Undo, yeah. But it's quicker to just cut the line and just replace it.
So I think I need to buy something like that in the future. Yeah. You never know, right? So if this one also is coming Yeah, off too again, no, look. Yeah. If you just buy these, you can do it yourself. And then Yeah, and then pipe though. yeah, pipe. I'm just gonna take picture later on those. Yeah. Big pictures. I have tools there too. You got tools too? Yeah, I have tools. Yeah. But yeah, of course, it's a truck driver, you know. Yeah. We need your some. Own, yeah, especially your own truck. Yan muna, kailangan yan muna ipasok. Oh, tapos may ring. Let's make sure like that. Sometimes you spit on it. Spit on it so that Yeah, it's they easy go to spit on it. Nakakatawa. Tapos i-crane. Pasok na. Look, we started my video. It's not even 4 minutes you did. It's easy. As I told you, it's easy. Yeah, it's not that hard. Is that the what? Yeah. As long as you have tools, you have the As long as you have tools and everything. parts. Yeah. Yeah. You're from Alberta? No, Winnipeg. Winnipeg. Yeah, Winnipeg. You? No, I'm from here. Oh, you're from here. Okay. So you're cheering for Winnipeg Jets? Yeah, of course. I'm a Winnipeggers, Winnipeg Jets. They're gonna. No, they play Friday, don't they? Oh yeah. They lost. They lost last night. That's good. Look at that. Sometimes you gotta go a little bit hard. Oh, okay. Sometimes You can go get in here if you need force or if you need Yeah. you got it? Yeah. See how it goes in. Yeah, it's Lot getting more inside. now? Yeah. Wala pang 5 minutes. Just like that. Done. Okay, don't leave, okay? Not until I to start and build air, okay? Yeah. We will see if it's leaking in here so that we can tighten. You have Yeah. already your tools. Okay. Bainte ang kailangan niya. USD ang pera ko eh. Wow! All good? Yeah. Doesn't leak. Okay. So tight. Pipe goes still wet. Yeah. It will. It'll dry. Yeah. Your tip. I don't have any Canadian, so Yeah, yeah. I buy. Alright. Can I take picture with this one so I Yeah, can yeah. I can buy some? Yep. Picturean ko lang ito para makabili tayo nito. Bibili ako ng extra kung ganyan. Kayang-kaya ko naman DIY yan. Madali lang sa YouTube eh. There goes sir. Thank you. I'm just gonna go there. I'm going to pay for the parts. Yeah. Okay. Para dun guys, bayaran ko yun. Kasi separate yun eh. Kasi kinausap ko sila kaganina. Sabi ko sa kanila, ako na lang gagawa. Yun nga sinasabi ko. Ako na lang gagawa kasi madali lang naman. Oo nga lang siyempre, matuto tayo mag-DIY. Binibiro-biro pa nga ako eh.
Ayoko naman videohan sila nang hindi, wala silang consent, di ba? Pero anyway, bayaran ko lang $14, kunin ko yung resibo rin. Mabira guys, napunta ako doon, babayaran ko nga sana yung parts, yung maliit na nando doon. Sabi nung boss doon, hindi na kailangan, 20 lang ang kailangan namin. Binigay ko yung 20 cash. Pabili lang siguro nila UC yun. Palastik. Ayan, at least kahit papano tapos na. Napalitan natin yan ng bago. Ito yung tools ko, may tools ako guys eh. Yan. Yan ang tools ko. Kaso parang mali, parang may mali. Kailangan pala yung ano, yung andun sa bahay, hindi ko pa nadala yung mga kasama nito eh. Maraming kasama to eh. Yung para dito, yung malaki. But anyway, at least tapos na. Kasi alanganin ako eh. Baka kasi may inspection ako dyan, makita yun ano, ay ticket yan. Pag na-pull over ako, na-inspection ako. Kasi may mga bukas na timbangan dyan. Or kahit na malibol 1 inspection ka lang dyan, kahit hindi timbangan, tapos ka, ticket na naman, ayoko yun. At least naman $20 lang naman ang ibinayad ko sa kanya. Okay na yun. Para kumita naman sila, pambili ng sigarilyo. Ayan guys, hintay lang natin, at least okay na ako. Alright guys, ayan, nakuha ko na yung papel, pati seal. Loaded na tayo. Nabot tayo ng 7 oras dito. 7 oras. So una yung ating pick up. So 1, 2, 3 4, 5, 6, 7. 4 na oras din yung pwede kong sabihin sa kanilang may bayad. Sisingilin ko sa kanilang waiting time. Kasi ngayon ano na nila eh, pwede na daw silang ano eh, sasabit pwede na daw na singilin eh. Alright guys, abanti tayo rito. Dito natin isarado sa ano, pinakalabas ng gate nila. Parang mabigat mabigat. Huli. Hindi tayo sobra. Okay, so drive tire, meron akong 344, saktong-sakto. 344 ang axle natin dito. Ba tayo guys. 34 set point, sakto. Punuan na. Sagad-sagad na naman. Ay, nako. Sana hindi overweight. Timbang tayo dun sana. Sana makarating tayo dun sana eh. Sarado yung timbang. Alright guys, ayan. Sealed na natin. Picturean natin. Send natin yun sa dispatch. Tignan muna natin dito. Sakto lang. Sa 80 lang. Okay, let's go guys.
Okay. Alright guys, ayan. Didiretso na ako. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Tulad nga ng sabi nila. Para sa ganun makalayo pa tayo. Hapon na rin. So paano guys, hanggang sa puli natin magkikita na. Thank you for watching. Ingat kayo. Peace out. Yes! Lakai Tracker.